nakuha ng Pilipinas ang pinakamalaking warship project ng Israel para sa programang modernisasyon. Ang newly acquired Fast Attack Interdiction Craft Missiles, FAICMS, ay magpapalakas sa kakayahan ng Philippine Navy, PN, na protektahan ang mga littoral zone ng bansa. Ang littoral o malapit sa dalampasigan ay bahagi ng dagat, lawa, o ilog na malapit sa dalampasigan. These ships could be deployed to patrol and protect our littorals from any possible threats, PN spokesperson Commander Benjo Negranza said in an interview with the Philippine News Agency Tuesday. Ang iba pang posibleng misyon ng mga barkong ito ay tutukuyin ang pamunuan ng Armed Forces of the Philippines, AFP, dagdag niya. Ang BRP Nestor Acero, PG-901, at BRP Lolinato Toong, PG-902, na pormal na bininyagan sa mga seremonya sa punong tanggapan ng PN sa Maynila noong Martes, ay ang unang dalawa sa 9 na FAICSMS na nakuha ng Pilipinas mula sa Israel Shipyards Limited sa halagang 10 Philippine pesos bilyon. Ang mga sasakyang ito ay ipinangalan sa dalawang bayani ng Philippine Marine Corps at tumanggap ng Medal of Valor, ang yumaong Private First Class Nestor Acero at ang yumaong First LT Lolinato Toong. Ang pagkuha na ito ay naglalayong palakasin ang kakayahan ng hukbong pandagat ng bansa sa mga tuntunin ng pagpapahusay ng littoral defense at maritime interdiction operations dahil ito ay makadagdag sa dating nakuha na 12 MPAC, multi-purpose attack craft, ng PN, sabi ni Negranza. Ang dalawang FAICM na ito ay itinaguyod ni Soledad B. Bacaro, ang asawa ni AFP Chief of Staff LT, Gen. Bartolome Vicente Bacaro. Ang dalawang barko ay ikinarga sakay ng isang cargo ship at umalis sa Haifa, Israel noong huling bahagi ng Agosto. Ang mga sasakyang ito ay pormal na inilunsad noong ika-26 ng Hunyo. 3 pang sasakyang pandagat ang nakatakdang ihatid simula ngayong taon habang ang natitirang 4 na unit ay itatayo sa PN Shipyard sa Naval Station Pascual Ledesma sa Cavite City. Ang 32-meter high-speed vessel na ito ay nilagyan ng Quick Intercept Ability, Remote Stabilized Weapons, at Short-Range Missiles na may kakayahang maghatid ng precision strike laban sa mas malalaking hostiles at high-value target sa lupa at dagat. 4 sa FAICMS ay armado ng Known Line of Sight, NLOS, missiles na may pinpoint accuracy at may saklaw na 25 kilometro habang ang 4 pa ay armado ng machine gun at light automatic cannons. Ang pagkuha ng 8 FAICM units ay kabilang sa 2019 projects na inaprubahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ilalim ng Horizon 2 list ng Revised Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Ang Notice of Award para sa FAICM project, na nagkakahalaga ng humigit kumulang 10 Philippine pesos milyon, ay inilabas noong ika-5 ng Enero noong nakaraang taon. Inaasahang papalitan ng mga ito ang puwersa ng Patrol Killer Medium, PKM, o Medium-Sized Patrol Craft. Kapag nakumpleto na ang mga paghahatid ng FAICMS, maaaring hadlangan ng mga sasakyang ito ang mga pagbabanta sa ibabaw at ligtas na maglunsad ng mga known line-of-sight missiles gamit ang mga nakapalibot na littoral area bilang maneuver space at cover.